So, yun nga guys, no? Tapos na tayo kumain. Tangina, napakamahal ng pagkain. At wala kaming vlog dun sa loob dahil napakaraming taong mararangya yung pamumuhay. Ang daming tao doon na yun. Sige, Alan, take it to you. Take it to you. So yun guys, Tagaytay tayo. Let's go! Touchdown! Touchdown tayo sa Tagaytay. Nakakain na kami tapos nakapag-start na din kami ng pagsusukat nitong padel. Yun, hindi lang napag-update kanina dahil ito yung mga client. Nag-finalize pa kami ng design, ng scale, mga size, kung layout, kung ano pang mga kailangan gawin dito. So yun, dito sa mga 2 to 3 days project ko, dalawa lang kami. Wala si Ronnie, kasama namin si Roilan. So, ang design niya ito doodle art. Food doodle siya. Dalawang pader, kasama yung dalawang maliit sa labas. And dito sa kabila, like logo ng silog overload. Yan. May tapos niya dyan, plato yan, malaking plato. Sige, update na lang later. Na din dito sa pangalawang wall. So, yun. Let's call it a day dahil pagod na ang mga tropa dahil sa biyahe at sa nagawa. Time check, 11 PM na din naman. Lahat. Ready siya. So, let's go. Bukas na lang ulit. Good morning. What the? Dito na naman tayo. So, yun, nakapag-start namin dahil sa maaga kami gumising. Yun, di pa kami nagbe-breakfast. Nag-iisip pa kami ng kakainin kung ano bang masarap, yung pwedeng almusal na solid. Roilan. Magawa na. So, tapos dito, yung sa side dahil maaga kami nagising. Tapos na siya. Shadow na lang. Then, can move on. Let's go. ng gulay lang. Yun lang. Hindi ka kumakain gulay? Pili lang. Paano yung chopsay? Paano kakain yun? Paborito ko yung chapsay. Kung alam, pili lang. Baka
Ganun. Pagkatapos natin kumain sa labas, bigla na lang may lumilaw sa lamesa. Isang mahiwagang malambot, dalawa. So kaya, fucking cake! Fucking cake! At nagkasama, Roilan. Roilan. Coffee. Kopi mo, daming kutsara. Dito lang yung panalo. Piñas for our second client. 3 walls, 2 dragons, 1 logo. So here we go. Let's go. Okay, mamaya na update. And I'm working in progress. Pahinga muna. Peace out. Magbabalik. Jessica Soho. Jessica Soho. Jessica Soho. Wala. Good morning. Day 3. Oh. Day 4. Basta. One day. Tuloy na natin yung vlog. Let's go. It's good. We're na-hold yun naman. Good.
Pogi naman itong artist na ito. Ay, putang ina. Kaya nung helmet yan? Guys, para nga pala sa mga hindi pa tuloy, ito yung helmet na magiging baluti kung saan magpoprotekta sa pinoproteksyonan na siyang, ano yun na. So, yun na yun. Anong level yan? Anong level na helmet na yan? Helmet level up. So guys, eto na nga kami ngayon. Babalik. Pauwi na po kami. Ito may isang tanga. Intro malupit. Bano. Eh, ganun mag-intro yung mga wala, pagkain. Ano? Hindi ko kaya galit. So, what's up sa inyo? No? Pauwi na kami, no? What's up pa din? What's up, maniga? So, yun, mga tropa, from Las Piñas to Tag-Init. Ito na ang Tag-Init. Lenny. Hindi, joke lang. Congrats nga pala sa naluklok na Pangulo natin. Napakabuti at yamado naman, alam niyo naman yun kung ano nangyari. So, Pacquiao, congrats sa pagkapanalo mo. De yun. 3 million votes to Pacquiao. Nabibigyan kayo ng job, tig-iisang job. Job. Black eye kayo, kinabukasan kay Pacquiao. De, so yun nga. Recap tayo, natapos natin yung project in 2 days sa Tagaytay, and then 2 days sa 2 days ba? 1 day lang sa Las Piñas. Bali parang 2 days kasi afternoon na kami dumating. Basta yun, ang haba kasi ng paliwanag. Basta yun, tapos na rin yung project doon sa Las Piñas. At abangan ang mga susunod na kabanata. Mayroon pa tayong Antipolo at sa pa ba yun, Lad? Paranaque siguro. Yun. Bahala na. Basta marami pa yan. Bangan nyo. Take it away, Ronnie! Ay, wala pala si Ronnie. Roilan! So guys, take it to me. Hehe. Ganyan, kung may napapansin guys sa akin, alam niyo naman kung ano yun. Bumili kami bagong ngayon salamin. Ray-Ban. Ayan. Hey, Buy one, take one. Saan ba natin ito binili? sa ano? Ray-Ban ban. Rape. Ito ngayon. Yan. Napaka-salamin eh. Nadadagdagan lang aking apit. Ay, Charot. Ito ngayon. Charis! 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 Ashish! Bilang malad mo, Lad. Sheesh!
Wala na, yun na. Parang na ako. Shoutout. So, shoutout natin si Budmon. Ay, shout nga pala sa mama ko. Magpagaling ka na. Si Kuya, baka may shoutout lang. Kuya, ikaw, gusto ka ba yung shoutout, kuya? Shout. Anong shout? Shout out sa mga BBM dyan. Congrats. Yun! Ano na, BBM? BBM Presidente! Yan, nag-shoutout si Kuya. Yan, sa mga driver dyan, ng mga masasakyan namin, yan, dapat ganyan lang tayo. Peace lang. Vlog lang. Shoutout lang. Happy lang palagi. Oo, ganun lang. Tapos, huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe, i-ring yung bell, tapos yung ulo nyo, tug nyo na rin sa bell. Mga fuck shit. Mga gago! I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts. I'm a python, grab what I like real fast. Took until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed, and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it. Gagawa mo dyan. Yung tinataguan mo.